Hoy, kaibigan, sasakyan mo ba ay ayaw ng umandar kagaya na lang nito? At gusto mong malaman kung ano ang sira at paano ito i-diagnose? So panoorin lamang ang video na ito, baka meron kang idea na mapupulot at masolusyonan yung problema ng sasakyan mo. So ayan, dito ay inon-on ko at gusto kong paandarin pero ayaw umandar yung sasakyan natin. At saka nakailaw-ilaw yung sign ng susi, yan, yung yabi. So kapag ganito ayaw talaga tong umandar kasi naka-immobilizer problem yung unit natin. Ang una natin gagawin dito, syempre kailangan natin ng bulang kristal scanner ba. Sa mga basher dyan na ayaw nila ng scanner, panoorin nyo kung kaya nyo bang paandarin to ng walang scanner. Yan, so kita natin ito yung mga trouble code, ayan, so about ACM. So nag-lost communication daw siya. So para malaman kung ano ba yung sira, ayan. So dito tayo sa baba, ayan, so PCM, yan, power control module not response, no response. So ibig sabihin absent siya. So kung meron kayong bulang kristal ay easy nyo lang na mapagdesisyonan yung gagawin ninyo sa ganitong klaseng sitwasyon. Kung wala naman kayong scanner kasi hit nyo yung scanner, so amang hula na lang kayo. Ayan, so kita natin yung engine dito na tinaitaihan na ng mga daga-daga ba. Ayan, so medyo matagal-tagal to na hindi umusok yung tambucho. Kaya yan, sinolusyonan na agad ni Matsuki dito. Naggalaw-galaw na si Matsuki ba. So dahil sa PCM, ECM yung problema ay dumirekta na agad si Matsuki dito. So sa mga nagdi-DIY, so pwede kayong dumaan muna sa mga fuse-fuse, mag-tester-tester kayo. Pero dito hindi ko na pinatagal yung video at yan. Tinanggal ko na agad yung PCM natin. Ayan, ECU. So ito yung tinatawag na computer box. Kita nyo naman, ayan, so kinain yung metal ba. Ayan, so parang kinit-kit-kit-kit. So parang nakaano siya ng chemicals. So pagka ganyan, sira talaga yung posible na sira yung ECU natin, yan, so titingnan natin, imbestigahan natin bakit nagkaganito to. Kita natin na tinaya-taya talaga yung ilalim. Ayan, so ganyan kasi siya, so ibig sabihin na damay siya. So yung ng baterya yung naka dito. Siguro nakabitan to ng baterya na yung tubil-tubil pa ba. Kaya yan, nagpalit agad tayo ng bagong ECU, yan, so yan yung hindi kinain ng yan, Kaya na magtanaw-tanaw, alam niyo yung kagid-kagid na ECU diyan at yung walang kagid-kagid. So yun na, diagnose natin diyan na nasira yung ECU natin dahil dun sa battery solution. Siguro ang gamit na battery nito dati ay yung tubil-tubil, yung hindi maintenance free na battery. So ngayon kita natin yung battery na ginamit nila na Motolite na. So hindi yan yung battery na nakasira nito. So good yung ginawa nung may-ari na nagpalit na siya ng battery. Pero matagal na to kasi hindi to kinain-kain ng ganun lang kabilis. Yan, so pagkatapos mapalitan ni Matsuki ng bagong ECU ay dito naman agad si Matsuki. Balik tayo sa heater ng mga scanner, yung ayaw ng bulang kristal ba. Yan, So kung hindi kayo fans ng mga bulang kristal, paano nyo gagawin yung magpalit ng PCM ECU, yan, So procedure is replace or other PCM or parts. So pagka nagpalit daw kayo ng ECU, kailangan nyo pindutin to. Kung wala kayong gamit na bulang kristal, o yung pipindutin ninyo, yung hula-hula ng bulang kristal na lang. So 'di ba? Hindi pwede yung hindi tayo gumamit ng bulang kristal talaga. Sa mga nagtatanong anong gamit ko dito na bulang kristal, so Otil yung ang price nito nasa 220,000 pesos. Ikuan ang susi may yon, umandar na bay, very good. Punta ka dito, umusok na tambutso. Siyempre, bago pang andar, nagpabadlong agad yung kasama natin. Nag-RPM agad. Ayos. So, ito lang pinalitan natin. Good. Aman. May umilaw? Umilaw yung gasolin. So ganun talaga, RPM agad yung kasama ko para ba makakita yung basher ba at mayroong mag-comment dito dahil daw ni RPM kahit bagong andar. Yan, so try natin paandarin ulit. I-start. Ayan, so ayos, one click talaga. Okay, walang umilaw. Okay, good job. So kapag ganyan ay tuyok na agad yung gulong. Umabante na tayo na nakauna yung unahan. Ayos, tara, test drive tayo ng dahan-dahan. Yun, test drive. Oy, good job. Yun, kala nyo 100 yung takbo namin, dahan-dahan.